Good morning mga ka-bakers. Welcome back to my channel. Ang gagawin natin today is how to make ube bars. Pero bago ang lahat, kailangan muna natin mag-sanitize. Okay, mag-sanitize tayo ng ating kamay. Lagyan natin ng alcohol. Then magsuot tayo ng proper protective equipment or PPE. So, apron, hairnet, at saka face mask. Okay? So, ang una natin gagawin pag gumawa tayo ng ube bars ay kumuha tayo ng pan. So, ito yung guys. 12 by 16. So, lalagyan siya natin ng oil or margarine or di kaya lard. Ipahid lang natin siya. So, para hindi dumikit yung lalagyan natin yung ube bars. Ito siya guys. So, okay na siya guys. Then, iset aside natin. So, ang kailangan natin mga ingredients ay 1 kilong flour, 3rd class. So, ilagay natin yan. Then, 1/2 brown sugar. 2 spoon of baking powder. So, ito yung brown na guys. Then, 1 cup of water. So, yan lahat ang kailangan natin para sa paggawa ng ube bars. Okay guys, ito na tayo procedure. Ang una natin gagawin ay maglagay tayo ng espasyo sa gitna. Kung saan natin ilalagay ang ating asukal. 2 tablespoon of baking powder. At saka yung 1 cup of water. So, ayun lang mga kabiter. So, ang gagawin lang natin mga kabiter ay tunawin natin yung asukal. So, gamitin natin natin yung kamay. Hindi na mga kabiter. Tunawin natin. Okay lang mga kabiter, kahit hindi siya tunawin. So, gagawin natin ay pagsama natin natin siya. Tunawin natin siya. So, dahil lang. Ito na siya mga kabiker. Ilalagay natin siya sa pan. So, gamit tayo ng rolling pin para maayos. So, yan lang guys. So, ito na siya mga kabiker. Puno na siya. Pwede na natin siyang iluto. So mga ka-baker, pinreheat ko na yung oven. So ito na yung naman natin yung ube bars. So pwede na natin siyang ilagay dun sa oven. So guys, na-preheat na natin, di ba, yung oven. So ito naman yung cookies na ginawa natin. Ito guys, mapapanood nyo yung paano ko ginawa dun sa next vlog natin. So, isasabi na natin kasi para hindi sayang yung luto, kailangan natin punuin yung oven. Mga ka-baker, luto na rin ang ube bars natin. So, cooking time niya is 12 to 15 minutes. So, depende rin talaga sa apoy natin. Okay, so habang pinapalamig natin yung ube bars na niluto natin, gagawa naman tayo ng kanyang toppings. So, ang gagawin lang natin ay isang baso maligamgam na tubig, 100 grams na white sugar, saka 2 kutsarang food coloring na violet. So, paghalo-haloin lang siya natin dito. Halo lang natin ganito lang guys. Saka 200 grams na desiccated coconut. So, ito yung guys. So, ito na siya mga kabiker. Hinati ko na siya. So, meron tayong 76 pieces na ube bars. So, ito yan. Gagawain na natin ngayon ang ube bars. So, ito na yung ginawa natin kanina. Kombinasyon ng isang basong tubig. 100 grams na salt. Saka 2 kutsarang violet na food coloring. So, ang gagawin natin guys is kuha lang tayo dito sa hati-hati natin sa ito.
Sasawsaw lang natin na ganyan. Ngayon yung ating desiccated coconut. Ito yun, nilagay ko na ito. Papagulong lang natin guys. So, eto na siya guys. Then, ilalagay na natin sa lagayan. So, ganun lang guys. So, kuha tayo ulit ng isa. Ilalagay natin ulit. Sasawsaw natin ulit. Yan. Tapos, papagulong ulit natin sa desiccated coconut. Oh, tingnan nyo guys. Ito ulit. Lagyan na naman natin sa lagayan. So, ganun lang kadali guys. Mga ka-baker, bala ito yung finished product natin. So, pwede na natin silang ibenta.